Magandang umaga, ngayon ay Martes, Oktubre 29, 2019. Narito ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa ulo ng ating mga balita. US President Donald Trump kinumpirma na napatay sa isinagawang raid ng US Special Forces sa northern Syria ang Islamic State leader na si Abu Bakr al-Baghdadi. Kurdish forces sinimulan ng lisanin ang Syrian northern border bilang pagsunod sa Russian-Turkish agreement. California Governor idineklara na ang statewide emergency dahil sa patuloy na paglaganap ng wildfires. Chilean President Sebastian Pinera inalis na ang ipinatupad na state of emergency kasunod ng mararahas na kilos protesta. Ako po si Maricar Velasco, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng mga balita, kinumpirma ni US President Donald Trump na napatay sa isinagawang raid ng US Special Forces sa northern Syria ang Islamic State leader na si Abu Bakr al-Baghdadi. Sinabi ni President Trump sa kanyang televised address mula sa White House na napatay din ng US forces ang maraming bilang ng Islamic State militants. Aniya, nasukol ng US forces sa isang tunnel si Baghdadi kaya pinasabog nito ang kanyang suicide vest na kanya ring ikinamatay. Namatay din umano sa pagsabog ang tatlong anak ni Baghdadi. Great night for the United States and for the world. A brutal killer, one who has caused so much hardship and death, has violently been eliminated. He will never again harm another innocent man, woman, or child. He died like a dog. He died like a coward. The world is now a much safer place. The U.S. personnel were incredible. I got to watch much of it. No personnel were lost in the operation, while a large number of Baghdadi's fighters and companions were killed with him. He died after running into a dead-end tunnel, whimpering and crying and screaming all the way. We were in the compound for approximately 2 hours, and after the mission was accomplished, we took highly sensitive material and information from the raid, much having to do with ISIS, origins, future plans, things that we very much want. Samantala, tinawag naman ni US Vice President Mike Pence na isang tribute sa katapangan ng kanilang armed forces ang pagkakapatay sa Islamic State group leader na si Abu Bakr al-Baghdadi. Tinawag niya itong a great day for America. Special forces that execute. Well, first let me just say this is a great day for America. Al-Baghdadi, the most wanted man in the world, is dead. And it's a tribute to the courage of our armed forces, special forces that executed the raid on the compound last night, but it's also a tribute to the decisiveness of President Donald Trump. We believe we knew where he would be. And by Thursday afternoon, the President and I were informed that there was a high probability he would be at the compound in Idlib province. The President immediately directed our commanders to develop military options. Those were presented to the President at the White House on Friday morning, but it was Saturday morning that we received the actionable intelligence that allowed the decision that the President had made to move forward. Sa kaugnay pa ring balita, tinawag naman ni US Senator Lindsey Graham ang pagkakapatay kay Abu Bakr al-Baghdadi na isang game changer sa kanilang war on terror. Aniya, naging determinado si US President Donald Trump na maipataw ang katarungan kay al-Baghdadi at nagbunga ito ng positibong resulta. But the President's been determined for a very long time to bring Baghdadi to justice, and I want to compliment him and his team for bringing about a result that I think is a game changer in the war on terror. The war is by no means over. The caliphate is dead and the leader of the caliphate is dead, and that's a big deal.
The president's determination over time has paid off. We don't give him enough credit for destroying the caliphate. He did this in months, not years, because he changed the rules of engagement. Ipinagmalaki naman ng Syria top Kurdish commander na malaki ang naging tulong ng kanilang puwersa sa intelligence work na naging daan sa matagumpay na US operation laban kay Islamic State Group Chief Abu Bakr al-Baghdadi. Sinabi ng Kurdish commander na si Mazlum Abdi na sa nakalipas na 5 buwan ay nakipagtulungan sila sa ground monitoring hanggang sa matukoy ang kinaroroonan ni Abu Bakr al-Baghdadi. Tinawag din ng hepe ng Kurdish-led Syrian Democratic Forces na makasaysayan ang isinagawang operasyon. Samantala, ipinahayag naman ng Syria Observatory for Human Rights, isang war monitoring group, na ilang US helicopters ang nagbaba ng tropa at pinasok ang village ng Barisha sa Idlib province kung saan nasukol si al-Baghdadi. إننا في قوات سوريا الديمقراطية نتيجة العمل الحساس والدقيق المشترك لأكثر من 5 أشهر بين الاستخبارات العسكرية لقوات سوريا الديمقراطية والقوات الأمريكية وبالتنسيق على أعلى المستويات تم القضاء على رأس تنظيم داعش الإرهابي المدعو أبو بكر البغدادي في عملية مشتركة مع القوات الأمريكية اليوم فجرا بالقرب من إحدى القواعد العسكرية التركية في قرية باريشا في الريف الشمالي لمحافظة إدلب. إننا في قوات سوريا الديمقراطية وفي الوقت الذي نوجه فيه الشكر لكل الأطراف والقوى التي ساهمت في إنجاح هذه العملية التاريخية، نؤكد استمرار عملنا المشترك مع التحالف الدولي بقيادة الولايات المتحدة الأمريكية، وسترفع أجهزتنا الاستخباراتية وبما فيها قوى الأمن الداخلي من وتيرة عملها في سبيل ملاحقة ومكافحة قيادات داعش وخلاياه. القيادة العامة Ipinahayag ng Kurdish forces na lilisanin na nila ang Syrian northern border bilang pagsunod sa Russian-Turkish agreement na sila ay papalitan ng Damascus-backed forces. Batay sa statement ng Kurd-led Syrian Democratic Forces, itatalaga sila sa ibang mga posisyon na malayo sa Turkish-Syrian border bilang pagtalima sa kasunduan na nilagdaan sa Sochi noong nakaraang linggo. Kinumpirma rin ni Syrian Observatory for Human Rights na sinimulan na ng Kurdish-led Syrian Democratic Forces ang pag-alis sa dulong silangan ng border. Samantala, pinuri naman ni US Senator Lindsey Graham ang nasabing hakbang upang matiyak aniya ang kaligtasan ng mga Americans. When it comes to what's happening in Syria, I like what I see. We've had the president's position and my position is really not that far off. We really don't need a bunch of Americans in the safe zone. The international community should do that. But some American forces deployed with the SDF to make sure the oil does not ever fall back into the hands of ISIS, and Iran's not the biggest winner, makes a lot of sense. Pinuri naman ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang matagumpay na operasyon ng US Special Forces na nagresulta sa pagkakapatay kay Islamic State Group leader Abu Bakr al-Baghdadi. Anya, isa itong important milestone at nagpapakita lamang ito ng pagsisikap ng Estados Unidos na labanan ang mga puwersa ng terorista. Al-Baghdadi, this reflects I want to congratulate President Trump on the impressive achievement, an operation that led to the death of the Daesh leader al-Baghdadi. This reflects the united resolve of the free countries led by the United States to fight the forces of terror, the terror organizations and the terrorist states. This is an important milestone, but it's part of a longer battle which we must win. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Mga isyung panlipunan. Mga isyung pampolitika. Tatalakayin, lilinawin, kasama ang mga batikang komentarista. Congressman Dante Marcoleta,
at Jen Sobartiaga sa Ganang Mamamayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Hi everyone, I'm Leah Marikio and today I'm here at the Japanese Gardens in Portland, Oregon. If you want to experience greenery and unique landscaping, as well as peace, tranquility, tune in to EBC Digital Nest. I'm Leah Marikio and I'm 1 with 25. Idineklara na ng California Governor ang statewide emergency dahil sa patuloy na paglaganap ng wildfires. Napatupad na rin ng forced evacuations ang mga otoridad habang nagbabanta ang sunog sa maapektuhan ang tourist town sa tanyag na Sonoma Wine Region. Ayon sa state fire authorities, ang tinaguriang Kincaid Fire ay lumaganap na sa 30,000 acres sa hilagang bahagi ng San Francisco. Nagdulot din ito ng malawakang brownout sa California. Ilang dosenang bahay na rin ang tinupok ng apoy kabilang ang ilang wineries at ang tanyag na Soda Rock Winery na itinayo pa noong 1869. Sinabi ni Governor Gavin Newsom na nasa tinatayang 80,000 katawang isinailalim sa mandatory evacuation, partikular sa Santa Rosa at sa malaking bahagi ng Sonoma County. Mahigit naman sa 3,000 firefighters na suportado ng air tankers at helicopters ang nagtulong-tulong upang makontrol ang sunog. Nagbabala ang mga Californian officials na lalo pang paiigtingin ng extreme wind conditions ang mga wildfires sa hilagang bahagi ng California. Milyong-milyong residente ang nawalan ng power supply dahil sa sunog. Nasa 50,000 katao naman ang pinalilikas na sa kanilang mga tahanan sa Sonoma County sa hilaga ng San Francisco. Inalis na ni Chilean President Sebastian Pinera ang ipinatupad na state of emergency na tumagal ng mahigit 1 linggo kasunod ng mga mararahas na kilos protesta. Ipinatupad ng mga otoridad ang state of emergency at curfews noong nakaraang linggo dahil sa nangyayaring civil unrest. Ipinahayag din ni President Pinera na hihilingin niya ang pagbibitiw ng lahat ng ministers upang makabuo ng bagong gobyerno. Naging marahas ang mga isinagawang kilos protesta kung saan sinira ng mga protesters at looters ang metro stations, sinunog ang mga supermarkets, sinira ang mga traffic lights at bus stops at nagtayo ng mga umaapoy na street barricades. Umabot naman sa 19 na katao ang namatay sa tinaguriang worst political violence mula nang ipinatupad ang demokrasya sa Chile matapos ang diktadorya ni Augusto Pinochet mula 1973 hanggang 1990. Nasa 20 Vietnamese citizens ang pinangangambahan ang kabilang sa 39 na katao na natagpuan patay sa loob ng isang truck na natagpuan sa Britanya noong nakaraang linggo. Una nang ipinahayag ng British Police na ang mga natagpuang bangkay ay kinabibilangan ng 31 lalaki at 8 babae. Ang mga biktima na natagpuan sa loob ng refrigerated truck sa isang industrial park sa Grays sa silangan ng London ay mga Chinese nationals. 4 na katao naman ang hinuli at isinasailalim sa investigasyon. Nangangamba naman ang ilang Vietnamese families na posibleng kabilang ang kanilang mga kaanak sa mga biktima na posibleng gumamit ng faking Chinese passports. Ayon sa Britain-based community group Viet Home, nakatanggap sila ng larawan ng 20 katao na naiulat na nawawala sa Vietnam. Magugunitang ang truck na naglululan sa mga migrants ay dumating sa Purfleet sa River Thames. Naaresto naman ang 25 anyos na driver mula sa Northern Ireland. Naaresto rin ang isang mag-asawa sa Warrington, Northwest England at isang babae na umano'y may-ari ng nasabing truck. Inanunsyo ng mga Indonesian investigators na ang design flaw, inadequate pilot training at poor flight crew performance ang dahilan ng pagbagsak ng Boeing Jet 737 MAX sa Indonesia noong nakaraang taon na ikinasawi ng 189 na katao.
Ang Lion Air disaster ay sinundan pa ng isang plane crash nang bumagsak din ang isang Ethiopian airline plane na ikinasawi naman ng 157 katao na naging dahilan para ipahinto ang paglipad ng Boeing 737 MAX fleet. Ipinahayag ng Indonesian National Transportation Safety Committee na mayroong nagkikitang depektibo sa design ng anti-stall mechanism ng Boeing at maging sa certification na ginawa ng U.S. regulators. The absence of information of the MCAS on the pilot manual. It means the pilot was not aware to the MCAS system and they could not identify what happened on the flight since they did not recognize to the what happened to the aircraft because the behavior was not mentioned in the training and also is not mentioned in the manual. Was the replacement of the AOS sensor that was replaced or installed in the aircraft was miscalibrated during the repair. The repair was in US and the miscalibration was not identified during the repair, and afterward the AOS sensor delivered to Indonesia and stored in ineffective crew coordination and ineffective workload management. The issue related this communication and coordination and workload management previously has been identified on the training, then it reappeared on this accident flight. Dumating si Brazilian President Jair Bolsonaro sa United Arab Emirates para sa kanyang 3 araw na state visit at binuksan ang Brazil-UAE Business Forum sa Abu Dhabi. Ito ang unang pagbisita ni President Bolsonaro sa Arab world kung saan lumagda sa mga kasunduan ang United Arab Emirates at Brazil. Ayon kay Abu Dhabi Crown Prince Mohammed bin Zayed, sinaksihan nilang dalawa ni President Bolsonaro ang paglagda sa mga kasunduan at Memorandum of Understanding sa pagitan ng dalawang bansa. Aniya, umaasa silang magkakaroon ng mga joint projects ang dalawang bansa at lalong mapalawak ang kanilang kooperasyon at pagkakaibigan. Recuperando a confiança no mundo, né? Os próprios números da nossa economia demonstram que o Brasil está no caminho certo. É estender as mãos e dizer que podemos fazer muita coisa de bom para os nossos povos. A nossa paz pretendemos ampliar qualquer comércio com a Argentina. Mas, obviamente, como integrante do Mercosul, as causas democráticas têm que se fazer valer. A questão do Chile, a questão interna, ter um bom relacionamento com o Pineira. Eu espero que lá tudo seja resolvido, mas logicamente o que aconteceu no primeiro momento com depredação de patrimônio público, isso assusta a todos nós. Narito na ang umaga. Nagpapatuloy ang isinasagawang pagtulong ng Iglesia ni Cristo sa mga taong nakakaranas ng kahirapan sa iba't ibang panig ng mundo. Sa pagkakataong ito ay ang mga mamamayan sa Papua New Guinea naman ang nakinabang sa isinagawang Aid to Humanity ng Iglesia ni Cristo. May report ang ating Papua New Guinea EBC correspondent na si Eco Hortaleza Quinola. Because kindness can't go wrong. This saying was once again proven by the Church of Christ, who held for the end time in Papua New Guinea an Aid for Humanity program. Right after the dedication of the new worship building, the Church of Christ members, headed by the District Minister of Australia West, Brother Romeo Beltran, conducted the giving of goodwill bags to the less fortunate people of Port Moresby, residing in Waigani, Boroko, Badili, Morata, Hohola, Gordons, and Bumana. And on the following day, Beltran, together with the ministerial workers, Regino Manangan Jr., Edmark Velasco, and Decem Bryan Companion, invaded the village of Erima to again distribute goodwill bags to the needy people. Recipients of food parcel were so delighted and extended their utmost gratitude to the Church of Christ members. This humanitarian act, according to Beltran, is also a sense of connection to the Papua New Guineans to make them feel that this church cares for them, not only in their material needs, but most of all in their spiritual welfare.
Beltran also said that helping poor people and showing kindness to them is an act of worshiping God. Indeed, kindness can't go wrong. We show act of kindness to the people of Papua New Guinea, especially Port Moresby. And we give aid to them, giving material things, because it is a commandment of God. Because according to the Bible, that as long as there are poor in the land, we should not stop giving help to the poor. Not only to give them their needs, but according to the Bible, the act of kindness that we are showing to them through our help is not only to give them help, that is also an act of worship to our Lord God. We want to give glory to our Lord God. Reporting from Port Moresby, Papua New Guinea, this is Echo Hortaleza Quinola and I am one with 25. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng mga bumubuo sa Eagle News Service, ako po si Maricar Velasco and I am one with 25. Susunod na ang Agila Balita. Guerrero, a surname of Spanish origin meaning warrior. Tayo mga Guerrero ay mandirigma. Matatapang, hindi po iyakin. Guerrero! Guerrero! Dapat palagi yung kinakausap yung kuya mo, ha? Ano ginawa ko? Di tulog na tulog, ah. Mariting laga. Alam mo, kuya, hindi ko nakala magiging masaya ako dito sa ospital. Halos lahat ng tao dito, naging kaibigan ko na. Haba pang araw. Uy! Maliban nandun sa sa isang matanda na yon. Gusto mo ibuhos ko sa iyo to? Kalma. Mas maganda po kung maipapasal siya sa labas para... Siyempre sa labas. Alam ka naman, ipasyal mo yan dito sa loob ng kwarto. Ano kaya dapat gawin doon? Huwag ko na lang pansinin. Bakit po sungit-sungit nyo, ah? Pwede naman tayo maging masaya. Kahit di pa nangyayari yung gusto natin. Laban po tayo, ah. Hindi po ako titigil hanggang hindi ko pa nakukuha yung gusto ko. Pero hindi rin po ako titigil sa pagpapahalaga sa kung ano meron ako. Miguel, yung kuya mo.